Sino sa inyo po ang nakakaramdam ang hirap ng buhay? Taas ng kamay. Yung iba nga, hirap ng magtaas ng kamay. Talagang hirap na hirap talaga. We all feel and we have the plight of dealing with so many hardships and difficulties in life. Well, it's not a surprise. First, sapagkat kahit hindi ka naman Kristiyano, you also deal with the hardship of life. Look, the people in Israel and the Hamas, they have not accepted Christ, but they're dealing with the hardship of life. So hindi lang po tayo mga Kristiyano ang nakakaranas ng hirap ng buhay. Kaya kung ikaw ay nakakaranas ng hirap ng buhay, huwag mong gawing reason yan na tumigil sa iyong pananampalataya. Because why? If you leave your faith because of your hardship in life, so what's your option? Gusto mong mabuhay ng isang buhay ng katulad ng unsaved? Yung unsaved walang pag-asa. Yung unsaved walang Kristo. Yung unsaved walang Biblia. Kung dahil lamang sa mga hardships ng buhay, tumigil ka sa iyong pananampalataya paglago at sa iyong Christian life, sa iyong paghisilbi sa Panginoon. You stop because of the hardship of life. The question is, what's your option? Saan ka pupunta ngayon? Naunawan niyo ba yun? Pagkat marami yung mga Kristiyano na hindi na nag-church, wala na sa gawain, at pag tinanong mo ang rason, hirap ng buhay. Abay, kapatid, kahit naman yung mga unsaved, mahirap ang buhay. Ramdam nila. Tayong mga saved, ramdam din natin ang hirap ng buhay. Mas mapalad nga tayo Kung parehas din lang na yung mga unsaved ay nakakaramdam ng hirap ng buhay at ang mga saved katulad din na nakakaramdam ng hirap ng buhay, hindi ba mas advantageous tayo? Kahit ngayong gabi, gusto kong mapansin nyo ang isang napakahalaga na susi sa buhay ng isang Kristiyano upang siya ay maging matagumpay at malago sa kanyang buhay Christian life sa kabila ng mga hirap na kanyang dinadanas. Mga kapatid, gusto kong siguraduhin na naintindihan nyo yung introduction ko, ha? Naintindihan nyo ba? Sigurado kayo, ha? Inuulit ko yung aking tanong. Kung dahil lamang sa hirap ng buhay, tumigil ka sa paglilingkod, tumigil ka sa pagsunod sa Panginoon, at sa pag-church, dahil sa hirap ng buhay, kung tumigil ka, mahirap pa rin ang buhay mo Ngayon, kung iniwan mo yan, anong option mo ngayon? Palagay mo ba mas magandang option na bumalik sa mundo? Palagay mo ba mas magandang option na iwan mo ang Panginoon? Mas best ba na option yung huwag ka na lang magbasa ng Bible, tumigil ka nang mag-pray, tumigil ka na sa ginagawa mo dahil, sa hirap ng buhay, is that a better option? Think. Minsan, very careless tayo. Basta na lang na-discourage, tumigil. Quit kung mag-quit, naisip mag-quit. Isip-isip ka rin pag minsan. Kristiyano, isip-isip din pag may time. Teka, isipin mo sa sarili mo. Teka, kung dahil lang sa hirap ng buhay, nag-quit ako, anong option ko tuloy? Saan ko pupunta? Sino tutulong sa akin? Kung hindi ako mag-pray, anong ipapalit ko sa prayer na magiging kalakasan ko? What would be my option in life? Isip-isip din pag may time. That's why tonight, to a Christian, quitting should never be your option. I'm telling you, na ang kahirapan ng buhay ay hindi magiging hadlang sa isang Kristiyano na nakakaunawa sa laki
ng biyaya ng ating Panginoong Diyos. Hardships in life will never be a hindrance or an obstacle to a Christian who fully understands the richness of the grace of God. Tonight, I'd like to speak to you on the message I entitled, Grace to Thrive in Hard Times. Grace to thrive in hard times. Ang susi po dyan ay yung salitang biyaya. Manalangin ho tayo. Lord God, maraming salamat sa gabing ito. Sa mensahe na aming maririnig. Wala pong tao sa aming kalagitnaan, maging sa mga nanonood ngayong gabi, na wala siyang hinaharap o pinagdadaan ng hirap, bighati, o problema. Whatever that be, dear Lord, I pray that tonight we will see and we will realize and we can tap our life to the richness at pinapakayamang biyaya mo, O Diyos. Help your servant to preach with practicality based on the truth of your word tonight. And may you give us a very simple message. A message that can do a radical change in the way we think and the way we conduct ourselves, especially our attitude. In Jesus' name we pray. Amen. Sabi mo sa tabi mo, pag dumating ang hirap, huwag kang mag-quit. Huwag kang mag-quit. Inuulit ko, kung mag-quit ka, wala kang mas magandang opsyon. Walang mas magandang alternative sa Panginoon. Walang mas magandang alternative sa Bible. Ang dapat mo lang ma-realize ngayong gabi, kung Kristiyano ka at nararamdaman mo ang mga hirap, marami kang pinagdadaan ng struggle sa buhay ngayon, I want you to know, mas malaki ang biyaya ng ating Panginoon. Kung gabarko ang problema mo, gadagat ang biyaya ng Diyos. Kung kasinlaki ng eroplano ang problema mo, aba, kalawakan ang kasinlaki ng biyaya ng ating Panginoon. The grace of God is always bigger than your hardships and difficulties in life. What is grace? Grace is an unmerited favor and divine assistance and support provided by God. Pagkaganda pong definition yan. Amen po ba? Alam niyo po bang ibig sabihin ng salitang favor? Amen po ba? Favor. Pag mahirap, pagka may problema ka, humihingi ka ng favor sa tao, di ho ba? Nais kong malaman mo, may favor na mas maganda, yan ang favor ng Diyos. Divine assistance. Wow. Tulong, support, mga kapatid, provided by God. And grace is the key to thrive in times of crisis. Hindi po hadlang ang kahirapan, bagkus dahil sa biyaya ng Panginoon, yan ang nagbibigay ng rason sa atin na lalong maging aktibo, masigasig at masipag. Dahil alam natin na dahil sa biyaya ng Panginoon, may makakamtan tayong tagumpay at prosperity sa ating buhay. You know, let me address this point. Grace, a lazy person does not know what grace is. Ang taong tamad ay kailanman hindi niya alam ang ibig sabihin ng biyaya. Dahil kung alam mo ang biyaya ng Panginoon, mas masipag ka. Bakit ho ang inyong mga pastor masipag mag-soul winning? Masipag mag-church planting? Masipag mag-mission? At masipag magpatayo ng kapilya? Bakit ho? Sapagkat naniniwala kami na anuman ang kailangan sa aming gagawin, nandiyan ang biyaya ng Diyos. When God guides, He provides. Oh,
nagiging masipag ang tao pag nauunawa niya ang grace ng Panginoon. Kasi yung grace unlimited eh. Biruin mong nagagawa ng biyaya ng Panginoon, grace is unlimited. Hindi ka pwedeng magiging tamad pag naintindihan mo kung gaano kalaki ang biyaya ng Diyos. Hindi ka magiging tamad mag-pray. Hingi ka ng higi. Hindi ka mawawalan ng idea. Hindi ka mawawalan ng hihingin. Sapagkat kahit hingi ka ng hingi, hindi mauubusan ng biyaya ng Diyos. Nauunawaan niyo po ba ang ibig sabihin ng biyaya ng Panginoon? Oh. Hello? Buhay pa kayo? Bakit ho ang biyaya, ang susi, upang ang isang Kristiyano ay yumabong, malago, masagana, at matagumpay sa kabila ng mga hirap ng kanyang pinagdadaanan? Bakit ho biyaya? Alam niyo kung bakit? Because without the grace of God, whatever you do, all your efforts will only go vain. Ano kaya ang mangyari kung sinabi namin, mga kapatid, matatapos na ang building ng Batat, magpapatay tayo ng building sa Dingras. At sabi ng Panginoon, teka, naubos na yung biyaya ko. Next year na, or 10 years from now, mag-ipon muna ako, ubos ng biyaya ko. Kung ganyan kaya ang biyaya ng Panginoon. Hello? Kaya alam niyo, marami yung mga pastor churches, nakikriticize sa atin, ay mga yan, patayo ng building. Plant ng church. Pakialam ko, mga kapatid, ang yaman ng biyaya ng Panginoon eh. Di ba? Oh. That is why, listen to me. If God will tell us one day, oy, teka, wag muna kayo mag-building project, naubos eh, kasi may isang church na humingi eh. Naibigay ko yung grace doon eh. Wala muna akong grace para sa inyo, HBBC ha. Naubos eh. Ipon muna ako ha. Mag-ipon muna. Oh, siguro January, pwede na. Pag ganun mga kapatid, by schedule, mga kapatid, hindi ko ganun ang grace ng Panginoon. Hindi mo kayang ubusin ang biyaya ng Diyos. Hello? Hindi natin kayang ubusin ang biyaya ng ating Panginoon. Kaya sinasabi ko sa inyo, all our efforts will go vain without that grace of God. But the reason kung bakit ang lahat ng ating mga ginagawa ay nagtatagumpay dahil sa biyaya ng Panginoon. Isipin niyo po, sa HPBC, sino po bang miyembro na hindi nakakaramdam ng hirap ng buhay? Sino po sa inyong hindi nakakaramdam ng hirap ng buhay? Life is easy. Anyone? Oh, tignan mo yung mukha ng katabi mo kung life is easy. Hindi na nga makangiti yan eh. Di ba? Wala ho sa atin dito ang life is easy. Pero sa kabila ng lahat ng ito, nagtatagumpay ang gawain ng Panginoon. Why? Because of the grace of God. That's why tonight, I would like to encourage you that grace is the key to thrive in hard times. Ngayon, ano po ang nagagawa ng biyaya ng Diyos sa atin? Sa mga panahon na tayo po ay naghihirap sa buhay. Number 1, God's grace will cause you to be thankful. God's grace will cause you to be thankful. May sasabihin ho ako sa inyo, a thankful Christian will never feel poor. Naniniwala ba kayo dyan? Ang Kristiyanong mapagpasalamat ay hindi niya kailan ramdam na mahirap siya. Ang sabi po ng Bible in 1 Thessalonians 5:18. 1 Thessalonians chapter 5 verse number 18. Okay? Sagmanti Ilocano kakabsat. 1 Thessalonians chapter 5 verse 18. Iti iso amin agyaman kayo. Tada ito'y ti pagayatan ti Diyos ken Kristo Jesus ti maipapan kada kayo. That's a command.
God commands us, ang pulisiya at rule ng Panginoon, pag tayo ay nakaranas ng hirap, ang sabi ng Panginoon, mag-thank you ka. Bakit? Well, let me explain tonight. The opposite of thankfulness is complaining. God doesn't want us to be complaining when life gets tough. God doesn't want us to be complaining. Do you realize that before we can utter any word of complaint, it starts with the mind? So when God says, in everything give thanks, what God is actually dealing about is your mind. Change the way you think. Because when you change the way you think, you will thank. Have you changed the way you think? Pastor, ano bang pagbabago ng thinking ang dapat gawin ko? Anong dapat baguhin ko? O, teka, tuloy muna natin to. Ano ang opposite ng thankful? Hindi lang complain, murmur. Murmur. The word murmur, mga kapatid, agriri. Apay mo't apo, dati problema. Apay mo't apo, kastila blessing ko. Hello? It does not know how to thank God. Alam nyo, ang gagawin ng biyaya ng Panginoon, many things. Marami yan. Marami. But grace will influence your mind. Ang biyaya ng Panginoon will deal with your mind and will help you see your blessings compared to your problems. Tutulungan ka ng biyaya ng Panginoon na bilangin ang iyong pagpapala as compared to your problems. Number one, tignan mo ha, your blessings are eternal. Your problems are temporal. Pag na-realize mo yun, hindi ka ba thankful? Pastor, anong ibig mong sabihin blessing na eternal? Eternal life. Anong sabi ng Biblia sa 2 Corinthians chapter 4? Tignan nyo ha, wala sa aking outline yan. Pero dito sa 2 Corinthians chapter number 4, verse 17, tignan nyo ha, verse 17, sa Ilocano, ang sabi, tatinalagaan asagabami, nakapuot ka pa'y tisagaba, nga nalagaan. Awan sagaba nga nalagaan. No apay nga nalagaan, ijay panunot da ijay kakabsat. Kat uray nalagaan ta problema, no yan ta panunot mo, nadagsen ta problema. Ang problema, ang bigat o gaan ng problema, hindi sa problema, nasa isip yan. Kung sa palagay mo ay mabigat ang problema mo, ay mabigat talaga. Kung sa isip mo, magaan ang problema mo, magaan. Wala sa problema yan, kapatid. Nasa isip yan. So whenever God says here, tadagiti nalagaan asagabami, this is the Apostle Paul's testimony. Dagiti nalagaan asagabami. Magaan daw yung kanyang dinadaanan. Basta nung nagsabing magaan. Gusto nyo basahin ko yung kanyang pinagdadaanan? Gusto nyo basahin ko? Pag binasa ko yan, hindi magaan. Ang sabi ng Biblia, binato siya. Muntik siyang pinatay. Ninakawan. Natatakot siya sa mga estranghero at maging sa mga peke na mga kapatiran. Madali ba yun? Hindi madali yun. Hindi magaan yun. Pero bakit para sa kanya, magaan? Nasa isip. That's why tonight, listen to me. The powerful impact of grace is it will influence your mind. Yan ang ginagawa ng biyaya ng Panginoon sa atin. Through His Word, it influences the mind. It sets you free from the wrong concept and perspective of your problem. Inaalis po niya yung tanikala
ng maling konsepto mo sa problema mo. Yan ang ginagawa ng biyaya ng Panginoon. Ituloy natin. For our light affliction, which is but for a moment. Biruin mo yan. Alam mo yung sinasabi ng for a moment? Ano bang pagkakaintindi nyo ng for a moment? Sige nga. Ilang araw yung for a moment? Sa palagay nyo, ilang araw yung for a moment na tinutukoy ni Pablo dyan? Alam mo, ang definition natin ng for a moment, ganito. Your problem is temporary. Masusolve din yan. Hindi po yun eh. Ang ibig pong sabihin niyang for a moment, lifetime. Ang ibig sabihin, walang panahon sa buhay na wala kang problema. Pero in your lifetime, na araw-araw, may hirap kang pinagdadaanan, yang buhay na yan na lifetime kung tawagin, for a moment. Yun ang for a moment na tinutukoy doon. Hindi yung isang araw lang yung problema mo, for a moment lang yan. Hindi ho yun. Ang tinutukoy niyang for a moment, this entire lifetime. Ibig sabihin, hanggang sa kamatayan mo, may problema kang aayusin. Hanggang sa kamatayan mo, merong kang hirap na mararamdaman. Pero ang sabi ni Apostol Pablo, saglit lang yan. Paano naging saglit? Anong klaseng pag-iisip? Again, it is not the duration of the problem. It's the mind. What we think about the problem. Do you see your problem like, grabe, nagbayag dito yung problema ko. Ang sabi ng Bible, for a moment lang yan. Hello? You have to realize the power of grace in a Christian's life. That our light affliction, which is but for a moment, worketh for us. Grabe naman yan. Hindi lang pala magaan ang turing niya sa problema niya. Hindi lang for a moment lang ang turing niya sa problema niya. Ang turing niya pa sa problema niya, prerequisite. Alam niyo bang ibig sabihin ng prerequisite? Hindi mo makukuha ang bagay na ito pag wala ito. Kaya para sa kanya, ine-enjoy niya ang problema niya. Bakit? Kailangan ko ang hirap na ito. Why? Because it worketh for us a far more exceeding and eternal weight of glory. Listen to me. Pag nag-sink in sa'yo yan, when hardships come, you will challenge hardship and say, harder please. Parang massage. Alam mo yung massage? Di ba? Anong sabi nga, anong gusto niyo pong massage? Anong tawag doon? Light, moderate, or hard? Sabi mo hard kasi yun ang nakakabigay ng sa'yo ng relief. Ganon din sa Kristiyano. Pag dumating ang problema mo sa buhay mo, you will challenge the devil and say, Devil, is that all you got? Satan, give up ka na? Yan lang ba? Okay pa ako. Magaan pa rin yan. Kulang pa. Devil, kulang pa. But if you are not in that state of mind, kahit maikling problema, taob ka. Kahit simpleng problema, bagsak ka. You've got to be in the state of mind wherein the grace of God is supporting your mind. Mga kapatid, dito pa lang solve na tayo. How's your mind tonight? Do you realize Satan is playing with you? Ikita niya, mahina ka Titirahin ka ng titirahin. But if you are already in the state of mind where the grace of God is helping you and is strengthening you, I can do all things through Christ which is strengthened me. You will tell the devil, Devil, is that all you've got? Katayo pa rin ako. With the grace of God, I'm still serving God. I'm still going to church. I'm still giving my tithes and offering. I'm still winning souls. Devil, is that all you got? Ano? Yan na lang? Wala na? Ay, kulang pa. Sige pa. Doon muna tayo. Next time na uli.